Mayong adto mga kabagsik. Ngaon na buta karon. Di atay kuan, lami kayo. Kinilaw na gusto. Oh, kinilaw na gusto. Ako ning gibutangan og kuan. Bansang isda, kinilaw pod. Kilawan na to, lami kayo. Rap. Bangus. Lami kayo, may kasamang gusto. Rap. Hindi apo tayo kuan. May sabaw na matambaka. Lami kayo. Ibutangan namin kamatis. Ibutangan sili. Ulay kaoba na talbos kamote. Basta Bisaya magluto. Ano na mga nilutoan ng Bisaya. Lami kayo bay. Mga kabagsik, nito ta. Ayaw kalimti ha, bagsik sa dunay ka. Ngaon ta. Init pa kayo sa baho. Kaburutin na ako ng ulo dani. Sipsipo ng mata ba. Lami kayo, taguh mo kayo sa baho. Basta magsabaw mo, ayaw kalimti dyan eh. Ano man yung paborito ng Bisaya? Tanlad. Sa Bisaya, tangyad. Ano yung sabaw? Pundod na po itong karong kayo. Gawa natin yung tagong may sabaw. Bagsik sa Donikop. Daghan salamat pala na subscribe sa akin. Thank you Huwag mo kalimot sa kuha. Maniud to. Kaya kinilaw kay dito dyan ng Bisaya din. Hindi pwede mawala ng kinilaw sa paniud to. Lami kayo. Guso. Paborito ni Bagsik, guso. Agob-gobra ang guso. Dami kayo ba eh.
Kalugsong mga season ko. Basta makalugsong na ng season. Kapalit mga gulani. Tumpok rami ito. 20 ang tumpok. Ako na, gis kami. Sarap. Sabaw, tumagsik. Tingko mo sabaw. Ay, sabaw. Matamba ka. Libutan ng ganas. Kami kayong ganas, tamis. Medyo maanghang na konti kayo. Ibutang na isa kabuk lang seled na rin. Palasa. Lamang mo naman sabaw ko na ikaw. Feeling good. Pasensya na mo sa ang silingan kay banha kayong mga baba niya ng silingan. Minsan na. Lamig kayo. Nyedto. Mga kabagsit. Bay, suno ko kanon kay. Ano kay tao? Ano ito? Lami mga sudan ko. Basta lami sudan, suno ginaganon. Lami ang kinilaw. Kinilaw, paborito ng Bisaya. Basta Bisaya, matibay sa kinilaw. Bagsik sa dunigop, higop na sabaw. Lahat ng mga kabagsik ko, higop tag sabaw. Kailangan magpasabaw ka sa buntag eh. Diretso na, ganito ni hapon pa nito. Para kusgan pa. Bagsik perminti na sabaw. Tapos na kinila, magpakusog dyan.
Sabaw pa lang. Ulam. Magandang araw natin ngayon. Ang hulong ng ulan. Si Bagsik, magbiyahe na unya. Pinilaw. Mga kapagsik. Kami kinilaw na. Bagus. Kampus. Sarap. Pati sabaw ng bangka. Masarap. May dessert tayo ngayon. Yung birthday mo sa asawa kahapon. Ano yung nabilin sa nahurot? Mga Bisaya ba? Basta ko chocolate na cake. Bulay ka ng Bagsik ba? May paborito ni Bagsik. Ayaw kalente ha, Bagsik sa Lunikop. Daghang salamat. Thank you sa lahat ng suporta sa ako ha. Sa ayuda na maabot. Karon daghang salamat. Maro to. Mayon to sa inyo tanan.